it a full 180? Hi Beshies! It's me again, Viv, and welcome back to my YouTube channel. So kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa bago kong video. That's my way. Do it like that now. So for today's video, I will be pranking my friends since matagal na kaming di nagkikita at di na din kami masyadong nag-uusap. So naisipan kong i-prank sila isa-isa. First time ko pong mang-prank at medyo kinakabahan ako dito sa gagawin ko. So ito yung plano, guys. Kanina, humingi ako ng kanilang numbers. Sinabi ko na may importante akong sasabihin. Pero di nila alam na prank lang pala ito. Tatawagan ko sila isa-isa at sasabihin ko sa kanila na buntis ako. No. Magiging reaction nila. Mga beshies, kinakabahan talaga ako sa gagawin kong ito. Sa mama at papa ko, joke lang po ito. Prank. So, let's start! So, ang una kong tatawagan ay si May. Tatawagan na natin siya. Tatawagan ko na pala siya. Besh. Tinuod bitaw? Saan mo? Kalog man ni siya. Batian ni mo. Ay! Di maani mo gud na besh kanang 2 months ako wala gi dugo. No. Kanang wala rasad abi rasad ko wala ba. Nya. Nya. Nagpalit ko PT. Positive man besh. Ako i-send nimo sa messenger. Sige. Ako lagi uyab. Ala, nagkita mo gud mi atong last. Gud kani ari mo ni siya niya. Ako problemahan patyan ko ani sa kong ginikanan nag-eskwela para ako. Bago pa lagi ko, gabagahapon ko nakabaw, niwa ko yung masultian ba, wala sila nakaibaw, mo ganing nagdago-tago ko dere, dugay ko katawag ni mo. Say, bro. It's a prank. Klaro kayo. Besh. Nag-video ko, Besh. Ha? Nag-video ko. Nag-YouTube na po ka. Ikaw na nabiktima na ko. pero kay ba, gigada nga, atikon kay ko. Didya, ikon saan ko ha, ikon sa YouTube. O, syempre, nakay picture ninyo. Kinsa? So, ang susunod ko namang tatawagan ay si Lisa Manobat Char. Madam! Uy! Kumusta? Papa! Sana all. Kaigat ang tingog, oy! Kabang ko yung malakong pinuangan mo. Kalo! Lainan! Nabatian, lagi ni mo, madam. Musta na ka ba? Ha? Musta na ka? Papa, uy! Sana all. Lamig kay tingog, ay. Madam, Oh, naway sulti ni mo. saman. Mahimo na kong mama. Lagi, seryoso mo lang, buntis ko. Hoy, madam. Ha? 2 months na kong gidugo niya ni Part kong PT gahapon, positive. Kaya kayo dito, man.
seryoso lagi. Yan ang nakatawa man ka. Ano mo reaction? Mura man tang numot mo. Imbis mag-goal ko, nagsaganin akong katawa. Sarang nga, palusot yan. Tingog ako sa cellphone. Tulong ka bulan, nangapit ang lockdown. Gapa ka bulan di mo siyan. Hindi, nagkita ako. Pag last naman ko. Nagkita mo, igura mo na nayag TikTok. Dam, saan mo ko na eh? Ikawas na, iwas na. Unta, ano yun na? Ay, pagulog balik. Padumaki, ba't di mo na ilunggan? Di ba ka na? Saan, pat yan. Gusto kong mama ano eh. Ba't yan? Ito may mamang patay yung gana. Ano ko ba advice? Sus, iutong na, tain na. Naina yun, madam. Hindi ko mo to, Vivian. Madam, Nabang ko, mautok sad ka, oy. prank Oy, ba bitaw? withdraw. Ala, huwag ko ATM, oy. Sa nag-bit ng vlog ka? Oh. It's a prank. Daan pa ko? Ang una na kong gitawagan ba, mura sa ikaw, di mo to. Lagutan ninyo, oy. Labo, madayo mo na akong mang prank sa. Madam, Uy, daga na siyang followers. Soon to be vlogger na ka. may ta. Madam. Oh, Waman ti ka mailad, si Lovely na po akong sunod ilaron. sige, go. Good luck. Bye-bye, madam. Daan pa kung binuang ka. Ko. Bye-bye. Bye. Miss you. Thank you for calling. Bye-bye. Mua. So, yun lang. Epic failed ako sa dalawa kong kaibigan. So, tatawagan ko na naman si Mariel. The subscriber cannot be reached. Please try. Ang ko namang tatawagan ay si Lovely. Sana ma-prank ko na siya this time. A few moments later. Langga! Afternoon. Langga! Hello? Uy, langka! Hi, Langga! Langga! Langka, oh. Busy ka? Sino ba? Ha? Dili, yan naman. Pwede makichika? Ay, sure na. Gusto nga itong YouTube lang ga. Ha? Gusto nga itong mga subscribers niya. Ambot na. Kapoy. Sure na gid na? Ha? Sure na gid na, makahit ka 1,000. Gusto nga, pero mabayad sa YouTube naman na. Librihan ta mo. Dapat ka mo, kaya ikaw, uli nila sa Auntie Ivy. Diba? Bot-bot ni mo Langga. Uy, Langga. Oh, Nakoy sulti ni mo. naging ka? Mabdus ko. Mawadaan talaga ko. Saan ko ni Langga? Prank ka ni Dili. Dili, uy, kagwa. Si prank ko ni mga niyo, Amaro. Pinakadlaw man ako sa YouTube. Dili lagi. Kuan Langga kanang 2 months na kung wala gidugo niya gahapon nagpalit ko og PT. Positive man. Ayun, ano? Oh, kay baw siya. Sa mga napaduyog, mag-scoopy doy. Problema ba kay patyan ko anis kong ginikanan. Ano pat yun man ka naman kay Uya? Kaya nga lang pupunti sa day ko, yung school lang naman sa kagbalik. Mo gani. Tungkol ay, Ay, patay jud ko ani. rag na speechless ko da. Ha? Dunod ano yun, dun na. Lagi. Kala ni hatag ni Ruben yan, si Ruben na rin mo, what advice ni mo? Langga. Langga.
Hello. Wala, speechless ko ako pag ginaw-announce ako isulti ni mo. Langga gyata Kuya Romel kay mauwaw ko. Dili, uy, joke, gani, uy. Ito na siya, girl talk, manay na, nag-gusti ka ready, si Romila na. 2 months. Nasom na ni mo lang go, ang makasakuan, so daban niya, itong mga interview. Mo ganin, galibog ko. Ay, gibog-gibog niya. Langga. Saban, uy! Prank ra bitaw. Hindi ka ma-prank ni Mulan ka. Lagi ko lang pagbago, makita na eskwela gani. Eskwela ng istorya. Ayaw, nalangga. Ikaw ka pila-pila nalangga. Langga si Lisa, manana kog prank. Si, Lisa ba? seryoso si Rita. Seryoso ka itong amaw na ba? Sige, ano kog katawas adol. Nagunta pa din mo, Lisa, din. Hala, ganina po nanghay kog number niya. Sa YouTube. Sige. Okay ra, mabita makita kong naong. Langga, Oh. tawagan ako sa Margie. Nasa ka number niya? Oo. Ka niya ha? Oo, sige Langga. Ano ba yung Junakis? Lagi. Bye-bye. So guys, hindi ko po makontak si Mariel. Ewan ko, baka walang signal doon. So ayun na nga, sa tatlong pinang ko, isa lang yung naniwala. At yun ay sila. Shout out pala sa 4 kong kaibigan na hindi ko natawagan dahil hindi kayo nagbigay ng number at hindi ko makontak yung iba. Margie, Marcel, Mariel, and Michelle. Kumusta sa inyo? Sobrang laugh trip ng video na to at the same time happy ako dahil nakausap ko sila. At yun na yun, gashes. See you on my next vlog. Bye-bye!